Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Kokoy. Taong 1993. Kalinga, Apayao. Itong mga panahong ito, kasalukuyang isang mag-aaral sa kursong turismo itong si Kokoy. At dahil sa magtatapos na ang binata, ay nagkaroon sila ng isang huling proyekto para sa kanilang kurso. Ito ay ang maghanap sila ng mga lugar na hindi pa napupuntahan ng mga tao pero pwedeng gawing sentro ng turismo. Naisip ni Kokoy na isama ang kanyang pangkat papunta sa kanilang probinsya sa Kalinga. Natuwa naman ang mga ito dahil unang beses nilang luluwas ng probinsya. Sinabi pa ni Kokoy sa mga ito na bundok ang kanilang lugar at malapit sa kilalang hagdan-hagdang palayan. Agad plinano ng grupo ang kanilang pag-alis at ng sumunod na araw ay agad na silang tumulak papunta sa probinsya ni Kokoy. 5 oras mahigit ang biyahe bago marating ang pinakakabisera ng bayan. At pagdating doon ay kailangan pa nilang maglakad ng higit 2 kilometro bago marating ang mismong baryo ni na Kokoy. Pagdating pa lang sa bayan ng Kalinga ay tuwang-tuwa na ang mga kasamahan ni Kokoy gawa ng sinundo sila ng tiyuhin niyang igorot na si Abweg. Pagkita pa lang ng mga kaklase niya sa tao ay agad na nila itong pinagtawanan dahil nakasuot lang ito ng bahag at may dala pang sibat. "Koy, tiyuhin mo ba talaga yan? Di ka nagsabi na katutubo pala ha?" Wika ng isang kaklase ni Kokoy habang sumasayaw ng parang sa mga igorot. Ikinainis naman ito ng binata. "Alam mo Carlo, kung wala ka masabing matino, tumahimik ka na lang. Mamaya ikapahamak mo pa yan eh." Tugon ni Kokoy, ngunit natawa lang lalo si Carlo kaya nakialam na si Abweg. "Oh, Kokoy, maligayang pagbalik ha. Mukhang may problema ka sa isa sa mga kasama mo ha." Wika nito. Napatahimik naman si Carlo pero nakatingin pa din ito ng nakakaloko kay Abweg. Tinitigan ito ni Abweg ng masama. Laking gulat ni Kokoy dahil nakipagtitigan din ito sa kanya. Hindi nakatiis si Abweg kaya pinagsabihan niya ang binata. "Narinig ko ang mga sinasabi mo kanina. Tumingin ka sa paligid mo. Nasa lugar ka ng mga kagaya ko. Kaya kung gusto mong makaalis ka ng buhay dito, ayusin mo ang pag-uugali mo. Dayo." Matapos itong sabihin ni Abweg, ay hinampas niya ng marahan ang dibdib ni Carlo at sa hindi maipaliwanag na dahilan, tila biglang nanigas ang katawan ng binata at nakaramdam ito ng matinding takot. Habang naglalakad papunta sa bahay na tutuluyan ni na Kokoy, panay ang lingon ni Carlo kay Abweg na naglalakad sa likuran nila. At sa tuwing sumusulyap siya rito, ay nakikita niyang nakatitig ng masama sa kanya ang katutubo. Pagdating sa baryo ni na Kokoy, agad siyang sinalubong ng mga tao ng isang katutubong sayaw at bilang isang igorot, nakisali si Koykoy sa pagsasayaw na ito. Humanga ang ibang kaklase ni Koykoy sa kanya, ngunit sadyang iba ang trip nitong si Carlo na hindi mawala-wala ang nakakaloko nitong ngiti sa kanyang muka. Agad siyang nilapitan ni Kokoy at sinita. "Carlo, ilagay mo naman sa ayos siyang ugali mo. Baka nakakalimutan mong nasa teritoryo ka ng tribo ko. Hindi namin pinapalampas sa mga panghahamak sa amin." Wika ni Kokoy sabay talikod sa kaklase. Hindi naman nakaimik si Carlo ng mga oras na yon. Inakala ni Kokoy na wala na itong gagawing kalokohan. Ngunit nang kinabukasan, habang inililibot sila ni Abweg sa lugar, laking gulat ng lahat nang bigla niyang itulak ang isang matanda na nangamusta sa kanya. "Lumayo ka nga sa akin! Ang baho mo! Amoy lupa ka!" Wika nito na tuluyang nakaagaw ng pansin ng nakararami, maging ng mga katutubong nagmamasid sa kanila.
Agad namang inawat ni Kokoy si Carlo at humingi din ito ng paumanhin sa matanda. Ngunit hindi na ito tumugon, sa halip ay lumakad ito palayo. Nilapitan ni Abweg at nagwikang pagsabihan niya ang kanyang kaklase dahil maaari niya itong ikapahamak. Agad naman itong ginawa ng binata, ngunit sa halip na makakuha ng magandang sagot mula kay Carlo, nagwika pa ito ng, "Hindi ako sumama dito para utos-utusan mo lang, Kokoy. Walang gumagawa ng ganun sa akin sa bahay namin." Napailing na lang si Kokoy sa ugaling ipinakita ng kaklase. Kinagabihan, habang naghahapunan, ay muli na naman itong nagpakita ng hindi kaaya-ayang ugali. Nakaupo sila sa harap ng apoy ng mga sandaling yon habang pinapanood ang mga katutubong nagsasagawa ng ritual para sa pangangaso. May mga kalalakihang nagsasayaw sa gitna habang umiikot sa apoy at ang ilan naman ay may bitbit na maliit na gong at pinapatugtog ito habang nagsasayaw. Walang ano-ano ay inagaw ni Carlo ang gong sa isang lalaki at walang tigil itong pinaghahampas. Hinila naman siya palayo ni Kokoy at nang makalayo na sila sa mga galit na katutubo, ay agad niya itong binigyan ng malutong na sapak sa muka. "Wala ka talagang magandang gagawin, ano? Bukas na bukas uuwi ka na sa Maynila." Wika ni Kokoy. Alam kasi ng binatang ipinagtatabuyan si Carlo ng mga tao doon. Halos hindi magkamayaw si Kokoy sa paghingi ng tawad sa ginawa ni Carlo. At habang kinakausap siya ng mga nakatatanda, ay bigla nilang narinig si Carlo na nagsisisigaw sa kubong tinutuluyan nito. Dali-daling lumabas si Abweg at laking gulat niya nang makita niyang nagtatatakbo si Carlo papalabas ng kubo. Nakita niya ding may sugat ito sa kanyang braso na dulot ng isang kalmot. Agad hinabol ni Kokoy ang kaklase at tinanong ito kung ano ang nangyari. Ayon kay Carlo, isang itim na nilalang ang pumasok sa bintana niya at inundayan siya ng kalmot. Mabuti na lang at agad niya itong naitulak, kaya dali-dali siyang nakatakbo palabas ng kubo. Sinilip ni Abweg ang loob ng kubo at nakita nga niya ang mga bakas ng nilalang. Base sa mga marka ng sahig, ito ay isang napakalaking aso. "Ito na nga bang sinasabi ko, Kokoy? Ginagantihan ng mga anitong iyong kaklase. Nagpadala na sila ng nilalang para kunin siya." Wika ni Abweg. Nilapitan nito si Carlo na noon ay nanginginig pa din sa sobrang takot. Pinili nilang ilagay ang binata sa tahanan ng mga matatanda. Gawa ng naniniwala kasi sila na hindi gagalawin ng nilalang ang mga ito. Humingi ng payo si Abweg sa iba pang mga nakatatanda sa tribo kung ano ang maaaring gawin. Ngunit isa lang ang naging sagot ng mga ito. Yon ay ang tuluyang ibigay si Carlo sa nilalang. Kailangan nating magsakripisyo ng isang buhay para sa nakararami. Hindi kami papayag na mapahamak ang mga katribo natin dahil lang sa kalapastanganan ng isang tagalabas. Wika ng isa sa mga nakatatanda. Ngunit labag ito sa kalooban ni Abweg. Alam niyang may magagawa pa siya. Konting kaalaman lang tungkol kay Abweg. Mula siya sa angkan ng mga mandirigmang Igorot. Ang kanyang ama ay sinasabing ang pinakamatapang na tao sa lugar na yon. At sinanay siya nito sa pakikipaglaban simula noong musmus pa lamang siya. At may paniniwala din ang lahat na ang lahi ng mga mandirigma ay binabasbasa ng kanilang kinikilalang bathala na kung tawagin ay si Kabunyan. Nang malaman nito ni Kokoy, agad siyang nangamba na baka ituloy ng mga nakatatanda ang pag-aalay kay Carlo. Kaya agad niyang kinausap si Abweg. "Angkol, hindi naman pwedeng pabayaan nating mamatay ang kaklase ko. Kargo ko po sila eh. Alam ko nagkamali din ako dahil nga hindi ko siya nasabihan ng tungkol sa lugar natin.
Kasalanan ko kung tutuusin, Uncle. Kaya kung pwede, pauwiin na lang natin si Carlo. Ako na lang po ang maiiwan. Pagmamakaawa ni Kokoy sa tiyuhin. Napailing naman ito at tumugon ng, Alam mo ang ating kaugalian, Kokoy. Alam mo din ang panganib ng ating lugar. Lalo na pag hindi iginalang ang ating mga anito. Ang ginawa ng kaklase mo ay direktang panghahamak sa ating mga yumaong ninuno. Kung sino man ang may kasalanan, siya dapat ang magbayad. Matapos niyang magsalita, agad din siyang umalis. Susunod pa sana si Kokoy, ngunit pinigil ito ng isa niyang kaklase. Kaagad nitong itinuro si Carlo na noon ay tila nababalisa. Carlo, may nararamdaman ka ba? Agad na tanong ni Kokoy. Hindi naman sumasagot ang binata, sa halip ay panayang paglinga-linga nito na parang may kung anong nakikitang paikot-ikot sa loob ng silid. Napapasigaw na din ito dahil sa sobrang takot. Narinig naman ito ng mga matatanda, kaya agad na pumasok ang isa sa kanila. Ginagambala siya ng mga anito at hindi matatahimik ang mga espiritu hanggat hindi nila siya nakukuha. Wika ng matanda. Agad niyang hinawakan ang pisngi ni Carlo at nagbulong ng kung anong dasal. Isa itong makalumang dialekto ng mga Igorot na maging si Kokoy ay hindi ito maintindihan. Maya-maya ay nakatulog na si Carlo. Ngunit sinabi ng matanda na sa oras na magising ito, muli siyang babalik sa pagiging balisa. Nag-aalala na ang mga kaklase nila sa lagay nito, kaya napagpasyahan nilang bumaba na ng syudad para madala siya sa ospital. Kinabukasan, nakahanda na silang umalis, ngunit bigla silang hinarang ni Abweg. Walang may tutulong ang mga doktor sa kalagayan ng kaibigan ninyo. Maniwala kayo o hindi, mamamatay lang siya sa oras na bumaba kayo sa syudad. Kaya kung ako sa inyo, mananatili ako dito at maghihintay ng mga susunod na mangyayari. Wika ni Abweg. Bagaman naiinis, wala na din silang nagawa kundi ang sundin ang sinabi nito. Agad silang bumalik sa loob ng kubo. Pinagmamasda ni Kokoy ang kaklase at nakaramdam siya rito ng awa. Patuloy pa rin niyang sinisisi ang kanyang sarili dahil hindi man lang niya sinabi sa mga kaklase niya kung anong uri ng lugar ang pupuntahan nila. Konting background lang sa baryo ni na Kokoy. Noong mga panahong naganap ang kwentong ito, sinasabing ang bahagi ng probinsya kung saan naroon ang baryo nila ay isang napakatagong lugar. May mga kwento na tirahan ito ng mga kaluluwa ng mga namayapa nilang ninuno at may nag-iisang tagapagbantayang lugar. Madalas itong nakikita sa anyong aso o di kaya malaking kalabaw. Sinasabing ang dalawang anyo ng nilalang na ito ay nakikita ng mga tao depende sa kanilang asal at kung paano nila itrato ang kapaligiran. Malaking kalabaw ang nakikita ng mga tao kung maganda ang hangarin nila sa lugar at sa kaso ng kaklase ni Kokoy, isang malaking aso dahil nilapastangan niya ang kaugalian ng mga katutubo. Sinasabi ding ang nilalang na ito ay nabibilang sa lahi ng mga aswang gubat. Kagaya ng mga kalahi nito, ang pangunahing pagkain ng nilalang ay tao. Balik tayo sa kwento. Habang nakatulala si Kokoy sa silid, ay biglang pumasok si Abweg. Agad siyang inaya nitong lumabas para mag-usap. Kokoy, gaano mo kagustong mailigtas ang kaibigan mo? Pungad na tanong ng kanyang tiyuhin. Wala po akong ibang hangarin kundi ang maibalik ng ligtas at buhay si Carlo sa Maynila, Uncle. Handa po ako magbuwis ng buhay para mangyari yon. Tugon ng binata. Agad naman siyang tinapik ng tiyuhin niya sa balikat at muling nagsalita. Isa kang ang tunay na Igorot, Kokoy. Manang-mana ka sa iyong ama. Halika, may gagawin tayo. Anyaya nito
at agad silang naglakad papasok sa kagubatan. Habang nasa daan, napapansin ni Kokoy ang pakapal na hamog. Sa sobrang kapal ay halos hindi na niya makita ang likuran ng kanyang tiyuhin. "Teka, Angkol, nasaan ba tayo?" Takang tanong nito ngunit walang sumasagot sa kanya. Napahinto sa paglalakad ang binata at sinubukang sipati ng paligid. Ngunit sobrang kapal ng hamog na maging ang kanyang palad ay halos hindi na niya makita. Nanatili siyang nakatayo habang nagmamasid nang bigla siyang nakarinig ng mga malalaking yabag ng paa. Kasunod nito ay ang malakas na angil mula sa hindi nakikitang nilalang. Dito na nagsimulang makaramdam ng takot si Kokoy. Agad siyang dumampot ng isang piraso ng tuyong kahoy upang gawing pamalo. Papalakas ng papalakas ang yabag na tila unti-unti itong lumalapit sa kanya. Napapaatras na ang binata at laking gulat niya nang bigla siyang hatakin ng kanyang tiyuhin sa damit. "Kokoy, bangin na yung nasa likuran mo. Tsaka ano bang ginagawa mo at may hawak kang pamalo?" Tanong ng kanyang tiyuhin. Agad namang nilingon ni Kokoy ang kanyang likuran at nakita nga niyang 1 pulgada na lang ay mahuhulog na siya. Unti-unti na ding humawi ang hamog at napagtanto ni Kokoy na nasa kalagitnaan na sila ng kagubatan. Agad siyang nataranta dahil alam niyang maraming espiritu ng mga yumao ang naninirahan doon. "Teka, Angkol, hindi ba libingan to ng mga ninuno natin? Bakit tayo nandito? Kalapastanganan tong ginagawa natin eh." Takot na wika ni Kokoy. Hindi naman umimik si Abweg. Sa halip ay bumunot ito ng gulok at biglang nagsisisigaw. "Kung naririnig niyo ako, magpakita kayo. Nandito ako para hamunin ang tagabantay." Paghahamon ni Abweg. Nanlaki ang mga mata ni Kokoy dahil hindi niya akalaing ito pala ang pakay ng kanyang tiyuhin. "Angkol, kalapastanganan ang ginagawa mo. Itigil mo yan bago ka pa isumpa ng mga anito." Pagpigil ni Kokoy sa kanyang tiyuhin. Ngunit huli na dahil bigla silang nakarinig ng malakas na pag-angil mula sa kakahuyan. Kasabay nito ay ang kaluskos ng mga damo na tila may kung anong malaking nilalang ang mabilis na paparating. Agad na naghanda si Abweg at nang makita niya ang nilalang ay itinulak niyang papalayo si Kokoy sabay wika ng, "Kung gusto mong iligtas ang kaibigan mo, hayaan mo akong lumaban. Magtago ka na. Bilisan mo!" Agad namang tumakbo si Kokoy papunta sa likod ng isang malaking puno. Kitang-kita niya ang rumaragasang nilalang na papasugod kay Abweg. At nang malapit na ito sa katutubo, ay bigla naman itong tumalon pagilid para makaiwas sa mga matatalas nitong pangil. At dahil sa ginawa niya ay tumama ang nilalang sa isang malaking tumbang puno. Sa sobrang lakas ng pagtama nito ay nagkapira-piraso ang puno. Napalunok ng laway si Kokoy dahil napakalakas ng nilalang at sa isip-isip niya ay hindi ito kakayanin ng kanyang tiyuhin. Ngunit laking gulat niya nang bigla nitong tinaga ang nilalang sa likod gamit ang kanyang gulok. Napaatungal ang nilalang ngunit sa kasamaang palad ni hindi tumalab ang itak sa balat nito. Kitang-kita ni Kokoy ang determinasyon sa mga mata ng kanyang tiyuhin, ngunit alam na alam niyang kulang ang lakas nito para talunin ang kalaban. At habang pinapanood ni Kokoy ang kanyang tiyuhin, bigla siyang nakarinig ng isang boses. At dahil dito, nawala ang atensyon niya sa dalawang naglalaban. Nagpalinga-linga si Kokoy para hanapin kung sino ang tumatawag ng pangalan niya. Ngunit wala namang ibang tao sa paligid. Unti-unti siyang tumayo at naglakad palayo sa dalawang naglalaban. Hanggang sa natagpuan niya ang kanyang sariling nakatayo sa pasukan ng isang yungib. Dahan-dahan siyang pumasok
at nasipat niya ang maliliit na liwanag mula sa mga sulo sa loob nito. Habang palalim siya ng palalim sa yungib, ay nakakakita siya ng mga banga. Napakarami nito na halos mula sa pasukan hanggang sa dulo ng yungib ay nadadaanan niya ito. Dito na napagtanto ni Kokoy na ito ay libingan ng kanilang mga yumao. Dali-dali siyang umatras para lumabas ng yungib, ngunit habang ginagawa niya ito, ay bigla naman siyang natalisod at napaupo sa lupa. Agad siyang tumayo at akmang tatakbo na palabas nang bigla niyang marinig ang tinig na tumawag sa kanya kanina. Kokoy, sandali lang. Hindi ba gusto mong makalaya ang kaibigan mo mula sa parusa ng mga anito? Wika ng boses ng isang babae. Oo. At kung pwede, buhay ko ang isasakripisyo ko. At kung sakaling hindi pa umabot sa kaalaman mo, yun din ang ginagawa ng tiyuhin ko sa labas ng yungib na ito. Tugon ni Kokoy habang iniikot ang kanyang paningin. Ilang saglit pa ay muling nagsalita ang boses. Isa kang kahanga-hanga at tunay na kaibigan. Pero paano kung sabihin kong hindi sasapat ang buhay mo para sa buhay ng kaibigan mo? Ano ang gagawin mo? Medyo napaisip si Kokoy noong mga oras na yon dahil alam niyang kung makikipaglaban siya sa nilalang ay wala siyang magagawa. Alam kong wala akong laban sa inyo dahil kayo ay mga bantay ng aming angkan. Kayo ang aming mga anito. Binasbasa ni Kabunyan upang magbantay sa aming lahat. Alam ko ding isang malaking kalapastanganan ang ginawa ng aking kaibigan. Ngunit, yun ay dahil wala siyang kaalam-alam. Kaya sana naman, pakinggan ninyo ang pagsasamo ko. Patawarin ninyo ang kaibigan ko. Pagmamakaawa ng binata. Napatawa ang boses sa sinabi niya at muli itong nagsalita. Bakit ikaw ang humihingi ng kapatawaran para sa ginawa ng kasama mo? Hindi ba't nararapat lamang na siya ang gumawa nun? Agad namang tumugon ng binata na hindi na ito kaya pang gawin ni Carlo dahil wala na ito sa hustong katinuan. Muling nakiusap si Kokoy sa tinig na kung maaari ay siya na lang ang parusahan, ngunit nawala na ito ng tuluyan. Agad namang lumabas si Kokoy sa yungib at nakitang nakikipaglaban pa din si Abweg, ngunit mahina na ito at halos hindi na din makakilos ang nilalang na kalaban nito. Agad na naghanap ng kahoy si Kokoy at dali-daling sinugod ang nilalang. Gamit ang matulis na sanga ng puno, sinaksak niya ito sa bandang likuran ng pangharap nitong paa. Napahiyaw ang nilalang at laking gulat ni Kokoy na tila pati ang buong kagubatan ay sumabay sa paghiyaw nito. Unti-unting bumagsak ang nilalang sa lupa at sa harap mismo ni Kokoy ay tila abo itong nililipad ng hangin hanggang sa tuluyan na itong mawala. Kokoy, anong ginawa mo? Bakit ka nakisali? Hindi mo dapat pinairal ang init ng ulo mo. Ngayon, tuluyan ang hindi makakabalik ang kaibigan mo. Wika ni Abweg. Dagdag pa nito, hindi niya nilabanan ang nilalang para patayin ito. At ang ginawang pagsalakay ng nilalang ay ang pagsubok ng pasensya at katatagan ni Abweg. Napaupo na lang sa lupa si Kokoy habang hawak ang kanyang ulo. Hindi niya lubos maisip na siya ang dahilan ng pagkakahamak ng kanyang kaibigang si Carlo. Dali-dali silang bumalik sa baryo at sa bukana pa lang ay dinig na nila ang iyakan ng iba pang kaklase ng binata. Pagpasok niya sa kubo, tumambad sa kanya ang patay na katawan ni Carlo. Wala na ang kaibigan mo, Kokoy. Hindi na natin siya mababawi pa. Wika ng isang matanda. Biglang lumabas si Kokoy at nadaanan nito si Abweg. Laking gulat ng tiyuhin niya
Nang biglang habluti ni Kokoy ang gulok na nakasukbit sa tagiliran nito, agad itong pumunta sa gitna ng baryo at nagsisisigaw. Kabunyan! Mga anito! Narito ako sa harapan ninyo! Tanggapin niyo ang buhay ko kapalit ng sa kaibigan ko! Wika ni Kokoy. Akmang gigilitan na niya ang kanyang leeg nang biglang may humawak sa kanyang kamay sabay agaw ng gulok. Wala ka nang magagawa. Huli na ang lahat, Kokoy. Patay na si Carlo. Pakiusap, itigil mo na to. Wika ni Abweg. Hindi lubos matanggap ni Kokoy na dahil sa kanyang kapabayaan ay namatay ang isa sa mga kaibigan niya. Pagkalipas ng ilang araw, nagpasya na silang bumaba ng syudad. Nakarating na din sa mga magulang ni Carlo ang nangyari sa binata. Pinalabas na lang nilang nadisgrasya ito. Alam nilang hindi paniniwalaan ng mga magulang niya ang totoong nangyari sa binata. Sa paglipas ng mga taon, unti-unting natanggap ni Kokoy ang nangyari. Ngunit nagsilbi itong aral sa kanya. Hindi niya malilimutan ang kaganapang yon nang minsang kinuha ng aswang ang kanyang kaibigan. Pero pilit itong ipinaglaban ng kanyang tiyuhin na isang mandirigmang igurot. Okay, opinyon ko sa kwento. Marami na akong klase ng ganitong istorya na pag yung may dayo tas hindi niya alam kung ano yung paniniwala sa lugar, kung ano yung mga dapat igalang, yung mga dapat gawin. Ganito talaga yung nagiging ending. Kung hindi naman namamatay, nagkakaroon ng matinding sakit, nalulumpo, nakakalimot. Kasi, alam nyo yun, yung simpleng salita lang, respeto. Yun lang yung pinakapunto ng kwento. Nasa ibang lugar ka, wala kang alam, respeto mo yung kultura ng mga taong na nandoon. Kung di man kayo nasabihan ng kaibigan nyo na taga doon, pwede ka namang magtanong, di ba? Tsaka yung pagtatawanan mo yung isang tao, doon pa lang, talo ka na eh. Insulto ka agad yung mararamdaman ng taong pinagtatawanan mo. Kasi unang-una, bakit mo siya pagtatawanan? Sa itsura, sa suot, sa pananamit, sa amoy. Di ba? Kaya yun nga, lagi ko naman sinasabi yun dito sa channel ko. Yung respeto, napakasimple, di ba? Isang salita lang, respeto, pero ang hirap gawin. Though hindi naman siya mahirap gawin para sa mga taong aware sa mga nangyayari sa paligid niya, pero yung mga ignorante kasi, kailangan silang pagsabihan. Well, sa sitwasyon nito ni Carlo, pinagsabihan siya pero hindi siya nakinig. Siguro, ugali niya na talaga yon. Pero ito naman opinyon ko lang. Kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.